Bakit pala dito? Ay, nalaglag naman na yung ano ko. Wait lang, bakit na ano man siya? Bumaba. Sisi Inday, may galaw shout out. Ayan, nalaglag yung aking ano ba? Yung aking lalagyan. Nag-ano siya na habang nagluluto. Salamat, Sis Usang. Ay, Sis Usang. Sis Inday pala. Yato. Sorry naman. Mag-ano tayo, magluto. Naiyak tuloy si Sis Inday. Sorry naman. Alam mo kasi Sis Inday, nainis ako kanina. Patapos na lang yung ano ni Sis Usang. Yung kanyang LS. Hindi ko maayos-ayos yung aking yung aking cellphone. Kasi nga magpapamember ako. Ay, hindi ako member. Ewan ko sa ano ko ba yung Stacy ko. Sorry naman. Ano daw? Dito nga kita. Hindi kita makita. Layasan kita. Si Zenday, sorry naman. Kanina inis na inis ako. Kasi hindi ko ba maano yung yung sa live niya. Sorry po. Sorry na, Sis Inday.
Mag-ano tayo, mag-cooking. Cooking. Sabi ko sis Inday, sabayan ko kako yung ano ko ba, yung luto ko. Wala, nakakainit eh. Kaya habang nagluluto, magngangaw-ngaw ako. Ano to, yung chicken sa sis Inday, ano ko sa oven. Lagay sa oven. Mayroon na to sa ano ko, sa post ko. Na-post ko na to yata. Alam ko na-post ko na to. Habang wala si amo, kaya sabi ko sasabayan ko, wala siya eh. Maya-maya tatawag yung kukunin yung pagkain. Kaya kumbaga free akong magngaw-ngaw kasi walang tao. Ewan ko na lang kung magbigla sila ng uwi ba. Kaya ako inano ngayon, nagniminaw-ngaw. Hindi talaga makita yung mukha ko. Ano yun sis Inday? Oven. May ano siya orange. Dito ko para makita. Habang ano ko na yung oven. Open. $3 million in the house. Salamat. Sis Rose, thanks for coming. Sabayan ko kako yung luto ko ng sabayan ko ng LS yung luto ba. Nalalaglag yung lalagyan ko. Lagyan ko siya ng ng orange juice. Sis Evelyn, thanks sa patamsak. Lagyan ka tayong jacket. Daming ko ba, cellphone. Ano nangyari dito? Sis Rose, may moderator ka na po. Sis Evelyn, salamat. Sis Jane, salamat po. Ayan yung nagluluto. Makuha pang mag-live Wala talaga, nalalaglag talaga ang aking lalagyan. Lagyan natin siya ng gatas. Hello, madam. Good evening po. Sis Osang, nagtampo mo naman. Muntik pang magalit sa akin si Sis Inday. Kasi siya nandiyan. Ikaw ba naman ang binanggit ko, Giyata?
6 million in the house. Salamat. Di atay na yan. Puro talaga ako nito kaanuhan ba? Nag-live ako kasi wala yung amo ko ba. Kaya kahit magngaw-ngaw ako, wala siya. Wag lang siyang tumawag kasi mapuputol kasi nandyan yung ano ko ba. Nandyan yung aking SIM sa cellphone na yan. Sisi Osang, ay, pasensya na kayo. Guys, pasensya na kayo kasi nagluluto ba ako. Nagawa pa talagang magngaw-ngaw. Nakakainip eh. Samahan niyo na lang ako. Ay, di atay. Ang kung sa atin, ang pagluto sa atin, kunti lang. Kunti lang yung ingredients. Dito, mahihilo ko ba sa ingredients ba? Sa ubod sa dami. Ate Osang, naiyak tuloy Sis Inday. Sorry naman, Sis Inday. Pasensya na. Ang daming sangkap, di ba? Hindi katulad yung Kasi sabi ko, Sis Osang, nainis ako kanina nung nandun ako sa natapos na lang yung LS mo. Hindi ako nakapagpa-member. Hindi ko alam, aayusin ko yung ko kung ano nangyari. Yung aking STC ba? Hindi ko alam. Magkamukha na. Sorry naman. Ayun. Kaya nga Sis Usang 5 million in the house. Di atay. Kasi to yung luto ko ba? Dinadala sa kabilang bahay kasi may sakit yung apo nila. Doon sila kumakain. Kaya mamaya nito kukunin. Ay. Sabi ko habang nagluluto, sabayan ko ng ngaw-ngaw. Magninaw-ngaw tayo para mamayang gabi. Hindi na ako makapag-ngaw-ngaw. Kasi para makasupport ako sa iba mamaya. Tamad ako mag-LS mamayang gabi. Hello, Wongja. Thanks for coming. Di ba, ako mag-ngaw-ngaw mamaya. Si Sis Rogin mag-live mamaya. Daw siya. Sasalubungin daw niya ang Valentine's. Happy Valentine's sa lahat. My friend, Wongja, thanks for coming. Sis Usang, ikaw na pala dyan. Sisi Rose, salamat. Sisi Inday. Ayan. Daming sahog, di ba? Daming sahog ng nila dito. Ng pagkain. Pero hindi ko alam kung ano lasa. Hindi ko alam kung ano lasa. Thanks, Wongja, for your blessing. Di ata, nalaglag na yung aking cellphone. Ginagaya ko ba sa aking cellphone na isa? Hindi pala pwede. Hindi na ako nakakaano sa ba. Sabi ko magpapamember ako, hindi maayos yung aking STC. Thank you. Thanks for your support, my friend. Thank you for your blessing. Ayan. Nabubulol po si host. 9 million in the house. Thank you, guys.
Pasensya na, ano talaga ng, ng LS ng nagluluto. Kaya, nito, mamaya nito masisanti na ako ng amo ko ba? Nag-ano pa talaga ang kanyang katulong panay ang sa YouTube. Mahirap dito kasi to guys, yung aking may kasamang gulay. Ayan. Bisi-bisihan lang ang peg. Sana maayos na yung ko mamaya STC. Ang dami ko na kaya hindi na ako nakaano sa inyo, naka-member lahat. Sis Osang, ikaw na muna bahala dyan makiano ba? Hindi ko nababasa lahat ng comment. Nangingi talaga ng support. Para mamayang gabi hindi na ako mag-live. Diba? Pero ang kapal ng aking ang kapal ng aking hiwa. Dapat yung chicken ko yan 1 hour ang umahigit. Kaso wala nang time, ngayon lang sinabi na ganyan ang gusto nilang lutuin. Kaya Osang from Wongja. Grabe busy man si Inday, pero nag-LS pa din siya. Wala sa dilim. Sigaw mo. Nag-ano ako pero nag-live. Ikaw na yun. Wongja, thanks. Thank you for your blessing. Your friend is busy. Ako na naman ipakaulay mo. Mata pa rin kita. Ay, kita. Ano oras na na mabalik? Daday ko araw. Yaro ako na dumain tiro. Yahan mo sila doon. Saan ko ang wala? Ayun. Hi, Wonja! Sila yung isa. Hindi kasi bago kadakol, anak. Sila yung isa. Wala akong kadakol. Kasi bago-dakolan. Siya ang kasbago. Alat mo na. Hello, everyone! Hello! Kabanuwit, Binanuwit Fishing TV, Dan Harang host. Dan Harang ba? Usap ka din konti. Lalaki. Sayang lalaki uli. Kapag ganyan ako doon, di ba Hindi, ikaw lang. At siya tumatabang ka duman sa may kilis. Hindi ka na. Tigusugkos na. This is a paper. This is a onion. This is a onion. This is a tomato. And then what else? And then a pusa. Yung pusa. This is a garlic. Garlic, guys. Kung hindi nakakaalam ng garlic, this is a garlic, right? Walang magawa. Wala kaming magawa. Taas mo na pa kami daw sa nagtutumba. Ayun lang ganyan ka nakatuwad. Di ba mas maganda nakatuwad, no? Hindi, ayos mo kasi nagtutuwad yung ba. Yung, Sisi Rogin, salamat. Sabi ko,
wala akong magawa ba, mag-ano ba, para mamaya kahit hindi na. Rojin! This is a carrot. Carrot. Mag-ano daw siya, mag-live na daw siya ngayon para mamaya, pag natulugan ko na naman, di wala na, di ba? Hindi, mag-live si Rogin mamaya. Mag-live ka na mamaya si Rojin kasi bukas, di ba mag-ano ako, mag-live kami. Live niya nga mamaya sa lubong ng ng Valentine's. Uy, advance happy Valentine's to all guys. Happy Valentine's. Pakaya daw, okay? Ano naman kaya nino? Sino walang kabalentino dyan? Parehas tayo, pare-parehas tayo walang Valentine's Day. Ayan na, okay na. Valentine's Day. Magpapakita tayo sa Isa na, sarunaan. Ano? Mr. John, thanks for coming. Thank you for your support, my friend. Thank you. Mr. John, thanks for coming. Jane, hi! Kabanugit, hello. Saan lang kayo? John? Ay! Hi, Christian! Hi, Christian Bilios! Dahil kakaawat ko pa sana nagla-live si ate. Biglaogan ko lang, mataba ko maghibi. Nakarating ko pa lang guys, galing sa labas. Ay, sinando mo na si Let? Yung na ba nawalan? Sa akin, matabang kita doon mo sa ano. Sa pusong ko sa nano. This is a garlic, guys. Garlic is garlic. Garlic. Nabubuan na nga ang buangan. Yummy da aya. No, not yummy. Not yet. Not yet. Later after 1 hour. 2 hours? 2 hours. Now just preparing only. And then later, we're gonna eat. May pag-Gcash ba mamaya sis Rogin? Si Reggie magpasikas ka mamaya, uy! Valentine's! Valentine's kaya magpasikas ka. Nawala naman si Reggie. Umalis na. Parang napuno naman to ng gulay, guys. Nasobrahan ko yata. Yun na? Nakikita nyo, guys? Yun na? Halate! Kabidyohan ko to. Nakita nyo, guys, ang aking preparation. Halat, ilan mo na, te? Halat. Wait, ate, wait. Wow, food. Thank you, Sis Inday, from Sisi Rogin. Sige. We are preparing the foods. Anong pangarang kayan, te? The chicken na inilagay mo sa oven. Chicken oven. Inside the oven, guys. Wow, yum, yum. Ganyan po ang ang pag-prepare niya. Yung kaakit-akit diba? Para maakit sila at masarapan. So, baliktad ate, duman mo ipauna ba? Wow. Lami kayo. Okay kayo. Tapos ilalagay yan guys sa oven within 2 hours and then after that, yum yum. So, let's eat later, not now. Just only preparation. Chicken, yeah.
This is a chicken. After that, one. And then, after that, cover it. Aluminum foil. No, cover. Nakita ba? Ayan guys, oh. Nakita ba? Ayan. Ayan guys, ang aming chicken oven. Lalagyan na ng aluminum foil. Rulo. Tapos, ilagay na sa oven. Yung tama? Then, 2 hours put in the oven, inside the oven pala. Sorry. dali. Hindi tayo masyadong marunong Halat, ate, halat. Halat, eh. Ayan na, guys. Lagay na natin sa oven. 2 hours siya. 2 hours. Rojin, hello my friend. From Mr. Chan. Ay, nakato. Tapos tayo ng... Hello, Miguel shoutout sa lahat. Nagbanuit sa One Drop Routine. Hello, everyone. Ano? Sup. Ano? Ayan na, mag-work na ako ha. Bye-bye. See you later. See you tomorrow. And my grand live streaming. Dapat Punta kayo lahat bukas ha sa live namin. Englishin mo. Ay! English daw sabi ni ate. Kakahirapan pa ako. Hello po? Nandito ba sila? Sila. Oo, nandito pa nga. We are inviting all of you tomorrow at 7 to 8 p.m. we'll have a grand live streaming po. Come join us. Thank you. I'm going to work. Di ko lang na official lang. Babu. Dapat nag-ano ka sa ano. Sa ano? Nag-ano ko din. Corn topper. Hello. Ikaw na dyan. Dapat nag-ano ka ba? Ate, videohan mo ito pag hinali mo yun. Buang na Tapos pa. mo, ay, manali mo. Sa tatay ko ko. Paano ko magka-video na nandiyan ang cellphone ko? Di ako din mo na sinako at saan. Buang na. Pangaling matapos na tuha mo isa nanay. Alin ba ang taas? Sa taas. Tayo ba man? Dulo pa. Ang nalinig ko pas namin diwa. Kili tapos ki. Cooking time, guys. Bakit naman ito nag-ano ba na ganyan? 6 million in the house. Thank you, guys. Thank you for your support. Hi. Ang aking camera, guys, naaano siya, hindi siya masyado ma-permis.
Kasi ano siya, yung nalalaglag ba? Bakit ganito kasi ang aking cam? Ayan. 7 million in the house. Thank you. Buanaan, hain ka na makarakan. Buanaan. Di atay. Ayan. Daming. Okay lang ba yung aking ano? Abo! Thanks. Thank you. Yatay nag-ano talaga ko ba? Nag-LS ng ano. Kasi mamayang gabi para hindi na ako siya makapag-LS. Pahinga ako mamayang gabi ba? Kumulo na ba yan dyan? Per, Ah! tubig. Yo. Ano, hindi akin ba? 7 million in the house. Thank you. Abo. From Sisi Osang. Abo, hindi ko pa siya naayos, Abo. Turuan mo ako, ayaw mag-update ng sticky ko. Hindi talaga ako makapagpalipad. Kanina, nakailang try ako kay Sis Osang hanggang sa natapos siya. Walang nangyari. Kasi lahat sila wala. Hindi na ako nakapag-ano ng membership ko ba. Need ko magpaano. Turuan mo ako mamaya. Turuan. For Tuper, mega love shout out from Abo. $6 million in the house. Pasensya na po, busy-busyhan si host. Time ng time ng cooking. Tanghalian nila. At salamat sa mga naka-bigi. Kukunti man pala tong ating ba. Anong oras na? Magchikahan na muna kayo dyan. Nagchikahan talaga. Uy, sino gustong mag-akyat? Open ang magbaba ako ng hagdan. Sino gusto? Sis Usang, mag-akyat ka, Abo. Sis Rodin. Mag-akyat kayo. Ayan, sino yung gusto mag-akyat? Pwedeng umakyat. Nakaano na yung niya. Yung yan? Hagdan. Para may kachika ako dito ba? Luto din ako sige sis. Kung pwede kang umakyat sis, akyat ka sis Rogin. Ako din nagluluto Para mamaya hindi na ako mag-LS mo yung gabi. Para ba? Anong oras ang start mo? Tapos bukas, hindi din kasi mag-LS din yung isa, di ba? May siya, may pa-games. Kaya hindi na ako ba? Tamad na. $4 million in the house. Salamat. Thank you.
Ay, ayun pala meron. Kanina pa Ayan. ako. 5 million in the house. Ano Buti, kasi, umabot sila ng 5 million. sorry na. Natutok sa ano mo, sa ano, sa, Wala akong mabasa. Pasensya kayo, guys. kasi si Trojan parang tinatamad na ako mag-ano mamayang gabi. Mag-LS ako mamaya for Valentine's. Bukas din ako mag-LS. Kaya nga ako mag-ano ngayon. Kasi mamaya, di ba, mag-LS ka? Anong oras ang start mo? Same pa rin. Kaya sabi ko, wala yung amo ko. Pwede akong ngayon. Buti wala. Wala nandun Gumawa sila lang sa kami ano, may ng sakit ano. kasi yung kanyang apo. Gumawa lang kami ng ano, nasa bib. Yan lang tanghalian nila. Nasaan na yung takip? Hindi angat tayo. Nawawala ang takip na kaserola ko. Saan ko nilagay? Hindi Ako madami nabasa akong yung, luto, sis. Ako ano lang, yung shawarma sa niya lang. Paluto sa akin. Tapos masabib. Yan lang, pakalian nila. So, kung wala akong tanungin anong lulutuin. Tatanungin ko, sasabihan ka, ewan ko sa inyo. Mag-ano pa ako eh, tingnan mo. May gulay pa ako. Tapos, ito sabaw. Ngayon ko pa lang siya lalambot. Para mamaya din, hindi na ako mag-ano LS. Oh, Hindi ko lang yung second for them. Hmm. Mga nakapagay ko ha. hindi na. Sabah sweet. Mega love shout out from Abo. O, iniingat ka ka. Si Trojan. Ha? O, nagluluto din. Oo. Sino daw ba? Oras ng tagaluto ng mga kamil ngayon. Kaya nga eh. Mamaya oras ng kainan. Para lang ako naglalaro. Pero itong kinakainisan ko magluto, ang init. Bakit? Kaya ako naglalaro. Hindi Yung naman. masabib ba? Yung pancake nila ay mainit. Yung ano niya, Yun ang yung niluluto. kalan yung init. Pilang tanghalian nila. Tapos gagawa Ako ako dito, ng shawarma sa niya. Yun Marami lang. man to, may go. May sabay. Ay, maiinis ako sa amo ko sisipin pag siya magluluto-luto. Ano sa bulok? Oo. All around ako, sisipi ko lana. Kung pwede lang, paakyat ang bubong, pinaakyat na. Ganyan man sila si Srojin. Diba? Sinabihan pa naman ako, marunong ba daw ako sa gumawa ng bubong. Sana all. Ano ako? Para akong dyan, wak-wak na nakapataw. Wala na yung host. Ako na lang naiwan. Diba? Host. Oh, ayun. Bakit dalawa na kayo dyan? Kaya, Di po, bakit dalawa na ako? Bakit may pimbutula na pa dito? Giyatay. May Ano kambal ka, nangyari? may momo. May momo. Nawala kasi si Srojin. O, diba? Ano nangyari dyan? yung parang dalawa ka na. Kasi wala man Kaya ang ano LS lang. ngayon eh. Sinerge ko si Mamaya Snellin, pa. wala man upcoming si Snoopy ang mayroon. Mamaya pa yun.
Alas 4:30. Magbalik na. Nagsipaglayasan na sila. Bakit kayo nagsipaglayasan? Huwag kayong lumayas. Libre kain dito. Oo, napangitan na sa atin. Guys, libre kain, guys. Kaya huwag lumayas. Huwag kayong lumayas. Ha? Paglayasan na sila si Siping. Ayun lang libre pagkain. Paubos na yung ano ko, yung StreamYard ko si Srujin. Tapos, Di ba may magbayad, di ba? limit May lang bayad siya? daw yan. Paubos na siya. Ano, siguro pag sumobra na, yung ano na. Pero ang wala yata bayad yung hanggang ano lang, hanggang 20. 20 lang siya. Si Inday, hanggang 20 yata. Tapos tama na. Tapos, may bayad na sa susunod. Pagyan mo sila sa aga. May bayad na siguro. Si Pagka, Bicola, di ba si tanongin mo. Inday, pag lumagpas na sa 20 hours, ang ano, StreamYard, may bayad na. Ganun nga yun sis, kasi nagdating man yung email ng ano, sa email ko. May Ganun. bayad na. Oo. May ano lang siya, may quota siya hanggang 20 hours. Free. Oo, free yung yung 20 hours si Inday, di ba? Tapos after nun, magbabayad ka na. Kasi nakita ko Magbayad ka sa... na si Siping. Hindi, wala pa. Nakaano pa lang ako sis 13 hours. Di, ilan pa? Meron pa. 7. Oh, meron pa. 7 hours. Ano ba? Kaya, ha? Accept mo ko. Di ba? Sabi ko sis Inday, mamaya kasi may celebration si sis Rojin. Mamayang gabi Ano? mag-LS siya. Sabi ko. Celebration Wala man talaga. Sasalubungin niya raw ang Valentine's Day. Kaya mamaya hindi ako mag-LS. Valentine's. Siya naman ang mag-LS. Tapos, si Bicolana, meron siya ng live stream bukas. Invite daw po ang lahat. May pag-game siya bukas. Views, Gcash, and ano pa ba? WH. 300 ang views. Views, Gcash, then ano pa? Oh, yun lang daw dalawa. Yan ang makakapagpapagpapag na views. Gcash saka views. 1,000 kaya ang views mo. Kaya invite po Walang ang like? lahat. Tomorrow, wala yata like. Hello guys. Invite po tomorrow ang lahat ha. Mag-start kami to 7 or 7:30 PM po para sa atin lahat. Para doon sa grand live streaming. Mayroon tayong 100 Gcash. Lahat na yun panalo kasi tigwa 100 sa 20 person. Laki, diba? Tapos 20 persons din tigta 30 views. Views yung pinili ko views kapag nakapag 1,000 views ka sa sa video. It's even short pwede nang kumita, di ba? Kaya views talaga yung prioritize tapos Gcash. Sa Tamsak naman wala eh. Sa subscriber tataas lang din naman yung subscriber mo. Pero views talaga yung focus namin tapos Gcash. Kaya yan na lang yung napag-usapan namin. Ang aming sponsor po si Ping Bicolana tapos si Bugs. And then yung ating singer na si
Mr. Nate. Thank you very much. I'm gonna go back to work, to my work. Si Bakit ang Geraldine, ginagawa mo? ano ang suot mo? May ano ka sa ulo? Anong suot mo? Oo, meron kami bawal dito sa amin. Nagsiselo sa mga babae. Ganun. Sige. Mag-ano na Kahit lang isang ako. hiblang buhok, bawal makita. Tawag dito. On the air Kasi, ha. Mag-work din ako. Diyan ako dito. kasi di naman kagaya ng Riyadh, open. Open na utak Hindi. ng mga camera. Meron din dito si Georgie na nakaganyan. Meron din. Oh, depende nga sa Kasi amo. dito sa akin. Sa amin dito, mostly lahat. Okay na. Sa amin lahat. Mostly sa amin lahat. Kasi ano daw dito stricto daw yung mutawa dito. Naghahawak dito sa amin. Si Dailin, thanks for coming. Thank you. Sabi ko, mag-LS ako. Tinignan ko yung ano mo, wala kang upcoming. Maya-maya si sis. Hello si Dailin. May glad shout out. Kaya sabi ko, singit ako. Kuya Ted, may glad shout out. Hello, Kuya Yalla, Ted. yalla. Akit ka, Kuya Ted. Yalla, habibi. Giyatan. Yalla, surah. Ano yan? Kuya Ted, hello. Yalla. Akit ka, Kuya Ted. Hindi ka na nakabalik kagabi. Kuya Ted. Na ano na yung ano mo, net mo kagabi. Iniwan mo kami ni Sis Lucy. Abo, from Sisi Dailin. Salamat, Sis Dailin. Ito ang oras namin dito ba? Pag ganitong oras, oras ng luto. Oras ng mga pagkain ng mga cameo. Yes. Ha? Paano? May dumating? Paano ba kumita sa Reels? Sige nga. 9 million rin daw. Salamat. Salamat. Ang laki-laki mo. Saan ba umakyat yan? Paano ba mag-anong ganyan? Malaki na ang pera ko. Paano ba pag-akyat ng ganyan? Hindi ako manahihiling. Sige ba? Mamaya. Ay, ganyan. Paano yan? Tingnan mo kayong akin. Yes. Bakit? Ano Sis yan? Dailin, may galaw sa nag-iingay. Niyo, matulog muna ako. Matutulog kasi. Kuya Ted, mamaya, si Rugin, sasalubungin daw sasalubungin ang kanyang Valentine's. Kaya hindi ako mag-LS mamaya, siya daw mag-LS. Kasi bukas, magsindi Kaya din ako ng ganun. katol para di ako lamukin. Kaya mauna na ako magsalubong. Natutulog pa daw si Kuya Ted. Ako wala akong sasalubungin, Kuya Ted. Kaya samahan namin si Sisi Rugin mamaya sa pagsalubong. Yes, Magsindi ako ng katol bukas, sisiping. Para di ako lamukin. Kasi bukas puno ang yung hotel. dalawa sa taas, nagluluto yun. Yes, Nag-iintay kami bumalik ka, Kuya Ted, kagabi, hindi ka na bumalik. Sabi ko, kakanta. Nagising ka na naman sa ingay namin ba? Diyos ko, Lord, maingay talaga. Kaso nga lang, Kuya Ted, nung sabi ko, live. ay, Kuya Ted, pinagtawanan ako ni Abo kagabi. Kasi alam mo, nakailang beses na ako paalam. Sabi ko mag 1 hour lang ako. Inabot na ako ng 2 oras mahigit. Nasa taas pa din ako.
Sabi ko, saan ako nagmana? Baka ako kay Kuya Ted. Kasi ako si Kuya Ted, panay din ang paalam sa LS, pero hindi bumababa. Ay, Ted. Nahiya tuloy ako, Kuya Ted, ay madami Kaya pang po, tao kagabi. gising mo. Nandito kasi si Inday, yung Camel, pumunta kumuha ng niluto ko. Kaya tinaob ko. At tinawag mo Bawal yung kasi makita, magagalit. O, tinaob ko kasi pumunta si Camel. Kumuha ng niluto ko. Ako wala Bawal pa makita. nangyari. Bawal kasi sila makita. Kita yung mga itsura nila, Kaya walang nga. ligo. Walang ligo talaga si Suji. Hindi atay ka. Wala, naligo yan last nung Friday pa. Yung babae. Yung lalaki wala. O, malalaman ko naman yan pag naligo kasi dito siya sa baba magbo-blower. Ewan ko lang din kung naligo buong katawan, baka buhok lang din pinaliguan. Alam mo naman sila. Yung iba, hugasan lang yung kilikili. Alam mo naman dito walang ligo. Kanina, sabi ng amo ko babae kagabi, mag-ano ka, sabi niya, Jamila, magluto ka ng halini. Ipag-ano mo ko ng halini kasi bukas, mag-fasting ako. Ibumaba. Bagong ligo. Sabi niya, hindi ako magpapasting. Kaya ayan, alam mo naman pag bagong ligo. Guys, pagka bagong ligo ang Arabo, alam niyo na. Alam yun na, kagabi, kinulikot ang bodega ni Duday. Kung anong ibig sabihin, di ata yung mga chismoso talaga mga Pilipina. Kinulikot ang bodega ni Duday, kaya pag nakaligo, bangong-bangong. Saka yan sila maligo pag kinulikot. Pag di sila kinulikot, walang ligo. Ganun yan. Baliktad yung nila mundo. Oo, baliktad sila talaga. Sa atin naman bago ang lahat, mag-ligo na. Sila naman, Bago ang lahat. pag nakaligo sila, alam. Ay, yasan. Kaya ayun, wala daw siyang, hindi daw siya Sisiping, dito lang itong amo ko na bago sisiping. Dito ko lang na sa kanila na wala silang sabon sa katawan. Dati kong amo meron naman, dito wala. Yung shampoo lang, diretso na yun, lahat-lahat na yun. Lahat-lahat na yun. Kaya ang baho. May man dito, naliligo man sila dito. Kasama ko. Oo, naliligo, pero ang wala silang sabon. Tayo, dami nating chichiboriche. Iba pa yung sabon sa katawan, iba pa yung shampoo, iba pa yung pH care, mga ganyan. Oo. Dito wala. Oo. Dito wala. Kaya nga, kasi nga, pag naghuhugas nila ng bawal yung hawakan yung ari nila. Oo, tissue lang bawal yung hawakan. Kasi nabantayan ko yun dun sa apo na, pamangkin ng amo ko noon. Sabi nung, mga na siya, mga 8 years old yata or 9 years old, pinaliguan namin. Tinawag ako nung nanay. Yung lola, sabi niya, halika, tulungan mo ko paliguan natin ang mga bata. Kasi maraming puto. Magaganda sana, pero Diyos niyo, marimar. Tapos, ngayon, nagtaka ako. Nag-shampoo na siya, tapos yung shampoo, diniretso na siya sabon. Kinus ko sa katawan. Tapos nagtaka ako natapos na di man lang hinugasan ang puwit at saka yung pikpik ng bata. Hindi nga sila naghuhugas. Kahit estrogen bawal. Spray lang. Ewan ko sa kanila. Tissue. Sa atin hinuhugasan talaga natin hanggang kaloob-looban, di ba? Sila hindi. Bawal. Hindi ko alam. Kaloob-looban. Ay, kaya ate, sabihin nila mga kismosa itong mga Pilipino talaga na to. 7 million in the house. Pasensya na. Yung amo kong babae, sabi ko, ang arte-arte nito, pero yung anak niya, di man lang, siguro yung alaga ko, siyang buwan na walang ligo. Baho, yung kwarto ang baho. Ay, itanong mo kay Abo, di ba si Abo, siya, yung Muslim siya. Mukluan lang naman yan si Abo, si Siping. Alam mo ba, mukluan lang. Hindi na yan sumusunod. Di ba, Abo? Pasaway yan si Abo. Kumakain yan ng baboy. Diyos niyo. Di ba, Abo? Mukluan lang yan dito sa lugar na to. Si Kuya Ted, nagising pa natin, maingay daw tayo, yata.
Kumakain Ingay ng sa gabi, baboy si ingay. Abo. Mio, Kumakain sa alam abo mo ng ba na baboy? nag-ihaw pa yan ng baboy dun sa death anniversary ng tatay niya. Saan? Haram! Abo! Binabutin ka ni Sir James. Ano yun? Si Atay. Bawal na Masarap yung bawal baboy yun. eh. Kakain nga daw siya ng palaka. Mas pinakabawal ang Di ba kumain ng talaga palaka. tumulong ako? Wala ka sa ayos, Rogel. Sabi ni Abo. Si Allah na God shout out. Si Atay. Kumakain niya yan ng palaka na fresh. Oh, wow. Ay, wow. Sana all. Sana Wala all. ka ng friends. Sana all, Abo. Giantay ka. Mas ano yun, mas pinakaharam yun. Sumisisid si Abo sa palaka na fresh. Diba, Abo? Dahil may galap-salt ato si Salona. Oo nga, bawal nga yun na. Haram yun ah. Kaya pag sila kumakantot dito, diretso, wala nang romansa-romansa. Diretso. Ganun lang. Kadali. Bawal nga isang, bawal yun. isang kadyot tapos. Ganun. Ano mo na pinag-uusapan dito? Giantay. Oo, totoo yan si Siping. Hindi sila Shout out. Oo nga, ganun nga daw. Yung bawal nga daw yun si Rogel. Diretso yan. Wala man May ang takip babae. yung ano, may takip yung taas. Hindi pa nasasarapan babae. Tapos na sila. Oh. Totoo yun, Abo. Sagot, Abo. Sis Dailin, ganyan kami sa gabi. Mga ano namin ba? Mga pag-LS namin, mga kabaliwan. Abo, sinagot ko dyan, Abo. Totoo ba yun, Abo? Pero Sagot. siguro maingay daw yan sila. Sisiping. Parang baboy na kinatay. Sabi ko naman naririnig. Pero mostly mga katulong naririnig nila ganyan. Oh, sabi nila naririnig nila at saka madalas sila kung saan sa sa CR daw. Hindi ko lang alam. Hindi ko pa lang alam. Yun lang ang balibalita. Pasaway ka talaga kahit kailan. Pasaway ka talaga kahit kailan. Diba tama ko, Abo? Ang daming alam ni Sis Rogel, di ba? Ay, ikaw pa naman, mag-aanim na taon dito sa mundo ng mga Camel. Maraming alam, mga kabaliwan ng mga Camel. Di ba? Oo nga eh. Meriendahan. Pasaway daw, pasaway. Mga pasaway ng mundo ng Camel. Wala yung amo ko kaya malapit na ang Ramadan, walang kantutan mangyayari, mananahimik ang mga Camel sa gabi. Pag Ramadan bawal 'yon? Bawal pwede naman pagkatapos lang kumain ng alas 6, yun, pwede na yan, ready na, diretso, kahit nangangamoy ulam, sige, bira. Di ba, Abo? Di ba, Abo? Tama ako, Abo. Sagot, Abo. Di atay.
Kaya abo, mag-ready ka Kaya na. ang Lapit itong na ang luto ko, Ramadan. i-deliver to. Doon sa anak. Oo, Anak yan? doon sila ilang araw na mag-isang linggo na kasi. Ako lang, nagluluto ako. Tapos, doon na lang dadalhin kasi yung naoperahan yung apo. Hindi pwedeng, kasi araw-araw nandito yung yung mga apo niya. Hindi pwedeng pumunta, hindi pwedeng mapagod. Kaya sila ngayon napupunta doon. Ibig sabihin, nasa nanay kayo. Amo nyo nanay. Oo, nanay ako. Oo, nanay. Kaya mahirap dito pag patanda ng patanda. Mahirap kaya anuhin yung nanay, yung utak. Ano pa? Buti na, yung sila ba, yung nanay, mainitin ng ulo. Buti hindi, anuhin yung amo ng babae. Bata pa amo kong babae, sis. Ilang taon? Nasa 47, 48, ganyan. Hindi kami nagkakalayo. May apo Kaya na? medyo Bata pa yung apo niya? Bata pa yung apo niya? Bata nag-asawa niya. Oo. Ay, ganyan naman sila. Maliliit 19 years old, pwede na yun. Oo. Dito nga, alaga pa. Akala ko mag-aasawa na. Umatras naman. Kapagod pa naman kung makapaglinis. Parang buong bahay, nilinisan. Tapos kinabukasan, umatras yung alaga kong babae. Pagod na pagod ako. Bakit? Ayaw Bakit niya. umatras? Ayaw niya munang mag-asawa yata. Umatras, nagalit yung tatay. Kasi may mamanhid na, matanda na alaga ko, 26 na eh. Matanda na yan dito. Mahirap na yan mag-asawa, di ba? Bakit siya umurong? Ayaw niya. May freedom kasi sila dito sisiping, mga alaga ko, anytime nakakalabas, marunong magmaneho. May freedom sila, kailan sila gusto umuwi. May freedom sila, mag-asawa sila, wala ng freedom. Manahimik na yung nila, mundo sa kawalan pag may asawa na. Mga 3:30. Ano na yan? Dadalhin na dun sa amo. Sa ano ba? Sa anak. Kabila. Sabi ko nga, sana mag-asawahan na sila eh. Dito, 2 dalaga. Ayaw naman. Para mabawasan naman sila dito. Ayaw na mag-asawahan. Ang problema, mag-asawahan nga, pero ikaw pa rin maglinis sa bahay nila. Alam mo naman gaano sila katamad. Sis Jane, salamat. Ano ulam? Ako ito yung tirang orange, kinakain ko din. Ako, lang, saniya ng shawarma. Gagawa lang ako ng shawarma, ilagay ko lang sa sa parang tray, ganun lang, pahala na sila. Gumagawa ko ng shawarma dito pagka yung sila fasting, o madalas. Ramadan. Pagka yung Ramadan, iyon, marami akong mas gusto ko pa sisiping ang ihahanda nila sa Ramadan yung shawarma. Bakit? Mas madali kasi kaysa gagawa-gawa ng tinapay, nakakainis. Makapagod lang gumawa ng tinapay. Sabi ko dito na ako natutong gumawa ng tinapay. Dito sa amo ko, hindi ako masyado nagluluto ng tinapay, bumibili sila. Doon dati sa amo ko, gumagawa ako lahat, pati mga cake. Kahit hindi masarap. Gawin, sige. Ang pinakaiinisan ko yung Dito yung maxi, yung waragain na. Yan ang pinakainisan ko sa lahat. Daming chichiburi ng waragain na. Balot-balot ng dahon ng grapes. Yan. Naiinis ako dyan. Hindi sila uso ng yung bibili. Gusto talaga nila yung yung luto. Homemade. Hindi ko alam. Yung gusto nila.
Kasi kung tutusin kasi hindi naman talaga masarap yung giling. Hindi katulad ng ano sa bahay talaga. Diba? Million in the house, salamat. Salamat po sa mga nakabisi dyan. Nag-aanuhan lang kami, nagmamaratis. Hi, Maritis. Mga marites namin, Maritis, mga ano namin. sa kanila. Eh, ganun din naman sila. Yung pag wala tayo din ang minamaritis nila. Yun nga, ang topic, pag Diba? amo ang magkaharap, ang topic katulong. Pag katulong magkaharap, ang topic amo. Ganun lang, baliktaran lang tayo, kailang alam. Pero last ko na to sisipin dito, inshallah. Nilipat na ako. Lipat ka? Saan ka mag-apply? Wala rin, sana makapasok ng Hong Kong. Wow. Ayoko na dito, makakapagod, lalo na pag Ramadan. Ako nga. Dito nga nakakapagod. Kaya Lalo na nagluluto. pag Ramadan. Tapos all around ka, nakakapagod. Ako nga si Rudy. Ang ano ko kasi, sabi ko lilipat ako. Matanda na ako. Tapos iniisip Wala ko naman yung age limit ang sisiping. Sisiping ang Hong Kong, wala naman dong age Hong limit, Kong? lalo na timer ka. Wala. Tapos mura na lang daw ngayon ang gastos ng Hong Kong, nasa 20 na lang daw. 20 na lang. Richard, Sabi nila. thanks for coming. Ano, sampal? May mga mumug dyan sa taas. Kay Richard, pasaway ka. Nang lagas yung bahay ko, naubos na. Naubos na. Naubos talaga. Kasi sis Rogin, sabi ko nga gusto ko nang mamahinga ba. Napapagod na din ako. Ang hirap kaya pag may edad na. Ang kinasusukuan ko dito, sisiping, alam mo, yung lalabas pa sila ba, mag-iistiraha, madaling araw na kami uuwi, maaga ka pa bukas. Yung ganun. Tapos pag Ramadan, number 1 ang Ramadan. Dito naman sa amo ko, okay lang naman, normal lang naman yung araw ko. Pero wala na akong pahinga sa hapon, diretso-diretso na yan hanggang alas 8. Pag alas 8, akyat na ako sa taas, di na ako magluluto ng hapunan kasi di naman sila kumakain. Bibili lang naman sila sa labas. Kung di sila bibili, sila magluluto. Pero nasa taas na ako. Pero bago ako umakyat, maglilinis pa ako ng mga kwarto nila. Ganun. Pagod. Kaya nga, pag Ramadan, zombie ang mga katulong. Noon talaga, 4 a.m. Walang pahingahan yan. Hanggang 4 a.m. yan. Umaga hanggang 4 a.m. Tapos, aasahan ka lahat. Ikaw lahat aasahan. Ano Nagluto. naman dito sa dito sa amin, pag Ramadan, ang pinaka ng kain nila, 12 or 12:30. Tapos after nun, sa madaling araw, hindi na ako magluto. Kanya-kanya na sila kung ano yung kakainin nila. So, kaya tulog na ako diretso nun. Dito Hindi naman, na ako alas 8 lang. Hanggang alas 8 lang ako sisiping. Pag natapos na ako sa kusina, akyat na ako, automatic na yan. Hindi na yan sila magtatawag. Kasi alam nila na ano. Hindi kapag pagka yung Ramadan, di ba ang Ramadan kasi pag sa iba, alas 3, gumigising ka na, yung pagdasal nila, ka magluto ka pa. Ay, ako hindi na. Hindi na ako Hindi kagaya ng dating amo ko. Hindi na ako magluluto. Maga na ako, gigising ako, alas 9 talaga, normal yung araw ko. Ano sabi ni Richard? Araw ko dito. Mabuti nga hindi buhok, malagas. Yung bulbul, May malagas, Richard. Yung katabi ni Ate P. Si Trojan. Nagmaritisan lang kami ba? Paano lang ng oras?
Kasi wala yung Libre amo, kain kaya dito, libre tikim. yan, nakamarites kami ba. Sa lahat naman ng ginagawa ko. Busy yung amo ko. After, Busy siya kasi Valentine's bukas. Tapos, sa mga ano ba, oh, negosyo niya. May ano kasi siya, flower shop. busy nga yun. Kaya busy siya. Nandun siya, nakaupo. Di bukas pala may pa-flowers ka kasi may flowers din sa inyo. May flower shop siya. Pero nandito pa rin parati. Amo ko wala ng trabaho ba? Yan lang. Nakapensyonado na. Pensionado na ano yun, general man yun, yung sa palasyo siya. Ay, sa ano ba? O sa hari? Mm. Doon man siya. Eh, ngayon wala na siyang work. Hindi na retire na. Nailad na kasi yung amo kong lalaki ba. Kaya dati, laging wala yan. Kung umuwi ang buwanan. Wala ka. Inabot ko Baka may asawa, kaya buwanan. Hindi. Pagka yung dati, siya sa Amerika, yung dati may trabaho siya. Wala ka. Kung nasa hari, kasama siya. Ngayon, wala na. Nag-retire na siya. Oo, pero ang sweldo yata ganun tayo, kung anong sweldo, ganun sila dito. Kaya kahit wala kang trabaho, okay lang yun. Sa atin man, inaabot ng ating gabi Oo, kaya nga. mga trabaho, pero mahirap pa din. Kaya nga tamad sila Dito, dito eh. Kasi suportado kasi sila sa gobyerno. Oo. Mga bata dito may may allowance bawat isa. Kaya mga bata dito may ATM, bata pa lang. Bata pa lang may ATM na, Kaya ba? tamad sila. Puro tulog lang yung ginagawa. Tayo naman di outside. Diba? Maganda yung pag-games this weekend. Abangan ko yung video. Ha? Gikas. Yung gikas ng kapatid ko ba? Bukas doon tayo. Kaya nga mag-LS ako naman yung gabi. Kasi para Kaya nga, bukas din ako mag-LS. Kasi alam ko bukas, marami mag-LS. Siya mag-LS daw sa bukas. Kaya sabi ko, ngayon ako mag-LS kasi wala man naka-LS. Sabayan ko na ba? Sabi ko, mag-live sana ako sa FB. Kasi dito na lang kasi, ano ba? Para yung oras ba natin, di ba? Ang niluluto kong sabaw yung parang paano oras na ba? Baka hindi umabot na na yata. 2:30. Madam, hati basal hada shawarma o lala? Hada shawarma hati basal? Tawil-tawil? Hada shawarma siya? Hati basal? Tayo. Yun niya alam. Yun niya alam kung lalagyan ng sibuyas ang di ba nilalagyan ng sibuyas? Bakit hindi siya marunong? Kalimutan na niya, dami niya iniisip, yung bulbul niya na lahat. Lagas yung bulbul niya.
Buti nga dito, alam mo, sisiping hindi ako pinapa-gloves. Dito pinag-gloves ako kaso nga lang minsan hindi ko nag-gloves. Matigas lang ulit Maiinis ko. kaya mag-gloves. Maiinis kasi. Ang hirap, makumilos. Kasi may amo, di ba, Mahirap pinapa-gloves, lalo na kagaya sa ating Christian, ayaw nilang hawakan yung pagkain nila. Oo. Mm-mm. Kasi ang yung bang minsan akala ko yung hinihiwa ko yung pala daliri ko yung diatay. Hindi ko naman siya makita. Lalo na malabo na mata ko ba. Matigas pa yung karne ko. Anong oras na si atay? I-pressure cooker pa ba kita? Mas madali, karne mo? Laham? Oo. Camel. Pressure, dapat. Maliliit lang naman siya kasi si Rogin. Si Alona, salamat po. Salamat sa pagpunta. Ano siya, maliliit lang kasi ano ko siya sa bamya. Puhog sa bamya ba? Bakit hindi manok? Gusto Para mo mas madali. Hindi, ayaw ng amo ko. Gusto niya talaga karne. Pag iyang okra. Malasa. Mahilig sila sa sa laham. Dito sa amo ko, hindi nagpapag-one piece. Nagpapag-gloves. Ha? Yung na-extrahan ko noon ba, ang pinakamo ko noon, kailangan talaga mag-gloves. Pero pag wala sila, di nakatingin kasi mag-gloves. Ang hirap. Ang hirap. Ako ganyan din. Nag-ano ako minsan pag nandyan sila. Depende kasi yan, sis. Depende sa ginagawa ko mag-gloves. Kung need ko bang mag-gloves o hindi. Hindi, Pero yung iba kasi, yung iba kasi sisi, kasi kahit anong gagawin mo, kailangan ka mag-gloves. Kasi Christian tayo, di ba? Nadudumihan sila. Yan ang nila purpose sa gloves. Ayaw nilang hawakan yung pagkain nila. Wala yun? Oo, ganun yun. Hindi yun sa pagkain, sa relihiyon natin. Ay, gano'n. Kaya nga, pagka sinasagot ko, Pero ko, pag pareha tayo ng relihiyon sa kanila, hindi nila tayo pag-globsin. Gano'n? Malinis daw, mawayan eh. Sila na lang malinis. Malinis. Di asay. Sila nga dasalitin ako. Mahirap lang magsalita. Hindi ko pa talaga nakakayos yung ko. Ay, si Rogin, kanina tinatawagan ko si Abo. Kasi yung PC ko, magpapamember ako. Hindi ako makapamember. Si Alona, salamat po. Ina-update ko siya. Ayaw siya mag-update yung payment para sa membership. TCPay mo? TCPay gamit mo? TCPay. TC. Kaya nga, TCPay. Hindi yung Oo, hindi ko alam. Load. Load sa STC. Load sa STC. Nagpabili nga ako dun sa maneho ko ng kasi kako lahat hindi na ba yung aking membership. Magpapamember ba ako sa kanila? Hindi ko naman siya ngayon. Ayaw mag-update. Sabi ko, ano ba gagawin ko? Tinawagan ko nga kanina. Sabi niya, update mo. Ayaw mag-update ka ako. Need kong tumawag sa STC? Hindi ko alam yung TCP. Hindi ko alam. Ba naman kasi gamit ko? Akala ko yung TCP gamit mo. Sayang yung sayang yung load ko pagka hindi ko nagamit. Oo.
Lahat kaya hindi na ako sa kanila member. Wala nang kulay yung mga ano ko sa kanila. Talaga. Kaya sabi ko magpa-member ako ba? Wala. Hindi ko alam. Wala man lang nagbaba ng bahay ba? Ayaw nila kasi nakikinig sila ng Marites. Tapos dikit naman yan sila lahat. Dikit na nga sila Walang lahat. nangisda. Walang nangisda. Pangit yung patatas ko. Mamaya- Ang bilis niya madurog. Bak dapat hinuli mo. Hindi mo muna nilagay. Hmm? Dapat hinuli mo. Hindi mo nilagay ng maaga. Hinuli ko nga, ininit ko muna yung mantika. Iba di ba may patatas na madaling maano? Yung madali siyang malata. May patatas din na hindi. Diba? Yung iba. Nakailang oras na tayo sa 20. Yung oras. Ano na lang, kalahati na siya. Sige lang, wala pa. Hindi pa naman sila tumatawag. Diba? Sayang ang oras. Sis, na, maritisan lang kami ng Pitrochi. Nagmaritis lang ang mga kusinera. Buti nga dito, hindi sila lagi nagpapagawa ng tinapay. Wala. Wider lang, kamadan lang. Nagagawa lang ako tinapay si Rogel sa Ramadan. Parang simple lang. Oo, Ramadan. Yung iba kasi yung amo ko noon magpapagawa kahit hindi Ramadan. Hindi Ramadan meron talagang nakakainis. Sige naman silang bumili. Diba? Ang dami yan! Itim ba? Ang dami yan dyan o. Ito no? Ayun, may isa pang, tinan mo yan o, yung napailaliman ko ng plastic dyan. Lahat ano yan, garbage bag na itim. Ang aking Kami nga dito, walang tissue. Ang hirap na. Subos-subos yung tissue namin. Alam mo tissue kung ano po pour. Ganun din dito sa amin, hindi naman siya as in mayaman. Hindi man siya as in mayaman yung amin namin dito. Eh, kaya kayong pagsahuran. Dalawa kayo, may tagapagmaniho pa. Maliho namin Ay, halika Richard, pray. Maliho namin dito dalawa. Oh, ha? Yung sa amin. Isa lang yung tagapagmaniho, tapos ako ang katulong. Hirap pa kami sahuran. Sana all. Ganun din dito. Yung akin kaya, aabot ng tag-3 buwan. Oh! Hindi man play. Paano ikapadala mo sa anak mo? Hindi ako naman. May extra pa naman ako. Yan yung pinapadala ko. Promise yung patatas. Okay. Bakit sa ganyan? Shawarma, Richard. Shawarma ang ginawa ko. Gusto mo damo? May damo. Yun na, masarap to Richard. Kainin.
Yung damo. Gusto kong amoy ng bagdunis. Yakay. Yung sa lata ko walang maglunis, ubos na yung maglunis, kaya kung ano na lang dyan, yan na lang. Huwag na silang maghanap. Wala kung ano yung maglunis. Wala. Para makapag-ano ako mamaya, makapag-ano ko sa inyo, member. Yung mamaya mga maglalay. Di ang Hello! gagawin ko. Ayaw ko ng damo. Muna lang prutas pwede. Masarap ang damo, Richard. Healthy ang damo. Kaya damo kainin mo. Gusto naman! Wala May nalalaglag. pinapate? Nakataas ito, no? Pangit talaga ang ano ko sisipin. Pagkatapos ng ano dito, linisin to doon. Ano, sis Regine? Pangit yung patatas ko. Naduro. Naduro. Ang damo ni prutas ay pwede ko kainin. Ah, ito. Masarap to, Richard. Yung damo. Kinakain to. Kinakain to, Richard. Damo talaga. Pag damo pag damo ni prutas ay pwede ko kainin. Giyatay. Daming damo dito, Richard. Gusto mo? Parang uulan ngayon. Uulan o alikabok. Ewan. Ito sa amin, makulimlim yung ano langit. Kung hindi uulan, uulan ng alikabok. Pangit talaga siya eh. Nadurog. Kailangan ko gumawa ulit. Animal. Eko. Nadurog siya. Kailangan ko gumawa Ano ulit. nakalagay dito sa ating karne? Nadurog. Parang matigas pa si Regine. Parang need kong i-ano to Gusto kong ilagay sa microwave. Ha? Kunti lang. Gusto kong ilagay sa microwave. Matigas pa talaga oh. Abot pa naman siguro ko. Isang oras pa eh. Anong oras ba sila tanghalian? Ano yan ano ko mga 3:30? 3:30 and 4. 3:30. Pwede pa yun. Diba? Tapos na ako sa salata ko. Madali
Madali lang naman kasi ang salata si Siping. Wala Depende naman. rin kung anong gusto nila, mga arte-arte nila. Depende kung ano gagawin mo sa lasa lang. Mm-mm. Enjoy live stream po. Salamat si Alona. Salamat po. Si Ping, naka-video lang. Out muna ako. Salamat po si Alona. Pinabayan lang namin yung, ano ba, yung luto. Wala kasi yung amo ko kaya nakangaw-ngaw ako. Kung nandito yung pabalik-balik kaya hindi ako makaano. Kakainis. Pabalik-balik siya, hindi ako maka-live. Eh, wala siya, kaya nag-live ako. Hindi madamot amo niyo? Ay, nako. Ang kalakakit ng Arabo na hindi madamot. Amo ko naman dito. Okay naman. Halos karamihan sa Sturgeon. Dati kong amo. Pagtapos ng Ramadan, wala kahit piso. Kaya gusto ko nang lumayas dito eh. Pagod. Halos naman dito ko report. Sinabi mo pa. Lalo na ang babae walang trabaho. Wala. Madalang kumahakuha ng hindi ko report. Kuya Juanito, gandang gabi ho. No? Salamat po sa patangkap, sa paharang, Kuya Juanito. Salamat. Magandang hapon, gabi po. Nagluluto kami ni Sis Rogie ng tanghalian ng mga camel. Aming mga amo pa. Alas 4 pa masipagdatingan yung mga alaga ko. Galing trabaho. Amo kong lalaki. Pasulpot-sulpot lang yun. Nagulab shout out sa inyong lahat. Nagbaba ng bahay si Mike. Mike, likitan mo sa Mike. Ito lang ang bago ko, di ba? Hindi may naman si Mike. Padikit po, please. Sige, dikitan mo sila, Mike. Nagbabalik sila. Lahat mga legit yan. Mamaya kita, Ham. After ng hindi ko alam kung na ako sa'yo, nakadikit. Pagkatapos mo magluto, anong gagawin mo? Maglilinis kami doon sa Majilis. Ngayon? Maglilinis ka? Kayong dalawa? Oo. Ulahin mo na yun. Kasi yung dito ba sa labas? Vacuum daw yun. Balik ka po. Balik ka po nga daw. Sabi ni Timay. Di ba dalawa lang kayo ng kapatid mo dyan? Oo. Wala naman ang gagawin. Wala lang ang gagawin pagkatapos ito kasi wala man sila. Wala man utos na. Kaya, tulungan ko sila kayong pahinga. Walang pahinga. Pinakapahinga ko, pag-asetaya nga, di ba minsan pag may upcoming ako, hindi ako hindi na ako Kaya nga di ako Kaya nga ako sisiping di ako nag-upcoming kasi di ko alam anong oras akyat ko. Oo nga, ang hirap nga eh. So di ako nag-upcoming. Kaya lang naman ako Kuya Juanito yan, Kuya Lapay. Nagalaw shout out from Richard. Si Scrugin. Ako, kaya lang naman ako nagpa-upcoming kasi di ba yung hindi ko nalalagyan ng app. Yung bago ko mag-start mag-live. Pag nagpagawa ako ng upcoming, may add siya.
Oh, okay. Kaya ganun, kaya ako nagpagawa ng upcoming. Pero ngayon na mauubos na yung StreamYard ko. Eh di, direct na naman ako. Wala na naman harang yung pag nag-LS ako. Diba? Sa telepono mo yata yan eh. Kaya nga eh. Pero inano ko, trinay ko dun sa isa kong cellphone, ganun din, wala din. Hindi ko alam. Eh, bakit Wala pa nang akong kay pag- tinry ni yung sa'yo? Okay naman Ano eh. ba yung gamit? Ano gamit ni Abo? Cellphone din or laptop? Cellphone. Laptop Wala din? naman. Cellphone lang, laptop si Abo. Hindi ko alam. Kaya nga hindi ko ano. Wala pa akong ano makabili ng cellphone sa ngayon. Ganitong pauwi ako. Siguro pagbalik ko na lang. Or Rambo na lang, depende. rambutan. Depende. Kaya ayaw kong umasa sa mga ano ba sis. Wala, nandyan pa siya. Hmm? Nandyan pa siya. Dandikit sa latapin. Salamat po, Kuya Juanito. Mike, dandikit na daw sa'yo si Kuya Juanito. Balikan mo na lang si Kuya Juanito, Mike. Salamat. Isipin nandyan pa siya. Dito. Hmm. Ano yung aking nilang multi-video? Parang yung ano ko ng cellphone. Parang gustong mag-ano. Tumawala. Ay, may sino to? Sorry. Si Richard. Akyat pala. Sorry naman. Ngayon ko lang nakita ba? Pakantahin mo yan. Parang may tagakanta naman. Kanta ka daw, Richard. Uy, wag niyo kong pakantahin, sipain ko kayo. Makot ka eh. Kumantak ka. Ganun lang yun. Nakapaos na nga ako kumanta. Huwag mo sabihin, matulog ka lang dyan. Matulog lang ako. Nasa bundok ako. Oh, sana. Kaya pala di ka nagpaparamdam ng ilang araw. Nasa bundok ka pala. Ginagawa mo Hindi din nang sa paramdam. bundok, nagtatarsan ka na. Di mo ba alam, pumasok ako sa live ni Tiday lang kagabi? Alam ko, nakita kita dun. Nakita mo pala, sabihin mo, hindi nang paramdam. Hindi kasi di mo ko pinansin. Hindi ko rin pa. Ikaw yung hindi naman sila kina. Sana. Sabi ko, protest sila. Pag ganyan kasi, pag natutulog ako, sekretary ko yung gumagalaw ng ano ko. Hindi ako yan, kaya hindi ako nag-ano. Binigyan mo lang ako. Oo, sekretary ko yan. Wow, sana all. Of course. Kailangan ng sekretary kasi matutulog ako eh. Yung sekretary talaga kailangan. Puting, ikaw, meron kang sekretary. Secretary. Sana all. Mabuti hindi. Rodin, mabuti hindi ko nabutan yung live mo. Kung nabutan ko, bumbahan ko talaga. Magla-live ako ng mga third. Mag-live ka? May ninja kong papasok doon na hindi mo kilala. Sasalubungin ko si Valentine. Si Valentine. Wow, sana all. Malay natin, may nagpakulay sa mundo ko. Sa mundo ng walang kawalan. Talaga. Ako nga, walang ka dito eh. Sa mundo ng kawalan. Rodin, ako nga walang kadate. Ako walang kadate. Pareha tayo, Chad. Wala tayong kadate. Ang gagawin natin, sabihin ko sa'yo. Magtatamling. Hindi. Magsindi tayo ng katol. Para di tayo lamukin. Ay, Diyos ko, Maria. Ay, pupunta mo na kung kaya. Para di tayo lamukin. Pupunta nga akong Korea para may ako, sabi. Ay, oo. Puntahan mo yung imported ng Punta yung sa imported eh. Imported na sigbin.
Sana all. Sigbin talaga. Oo, si Siping. May imported yan na ano, si Richard. Hindi, Sana all Richard. taga-kanta ko lang yon. Kagabi nga, pina-request ko ng kanta eh, isa. Si Dailin. Para siyang matanda. Kaya nga, Hindi siya parang lang. nagpapakita, no? Hindi siya nagpapakita. Nakita ko na sa live niya, nagpapakita yan. Kaya nga tingnan mo yung mga ano niya. Ganun, Ilang ganun beses na talaga wala yung ng nasa araw. ano niya, yung nasa picture. Oo, Siya totoo talaga yun. yun. Oo, siya yan. Para kasi matanda Tingnan yung mo yung- boses niya. Tingnan mo yung previous, ano niya, live. Nagpapakita. Sumasayaw pa nga yan eh. Tingnan mo, ilang Ang beses na beautiful. wala ng araw yan. Okay na yung patatas ko. Wala ng araw. Tinapon ko yung luma. Pinalitan mo ng bago. Kasi pangit naman. May shawarma ba na parang nagkadurog-durog? Para na siyang lugaw. Paano yung shawarma mo? Inaano, ang shawarma kasi sis Roger, nilalagay ko siya sa ano ba, pag nag-ibabalot na siya. Ganun naman sana, di ba? Pero sa kanila, nilagay Yung nila sa pinipito. kanila. Kasi gumawa nga ako ng ano, masabi. Prito nga siya. Ganon. Kasi gumawa ako ng ano, masabi. Bali, sila na ang ano-ano. Alam mo na, amo ko. Sisimika, lugalag Yan, sa tagapagluto. salamat po. Si Timikay, nag-log shout out. Oh, Chard. Pwede na yung Chard. May chinita pa ng ano, singer. Ano, man ako? Puntahan mo na Timika, yun hindi kami sa, galap siya. puntahan mo na yun sa Hindi. Korea. Alam mo, bahala ka dyan. Korea. Alam mo, Korea. Dailin, Ano? Di ko ilang alam araw ano niya yun. kong paramdam. Ilang Ah. araw niya kong paramdam. Kasi nasa Korea ka na. O hindi wala doon sa Korea. Doon ako sa kabilang mundo. Nagpagibagbarteran lagi. Akala ko nasa Korea ka na. Napunta ka na sa Korea. Hindi, nasa Dubai ako eh. Nasa Dubai ako. Sana all nasa Dubai. Sisimika, Yung pinuntahan ko sa salamat. Dubai, Salamat po sa ano mo dyan, patamba. yung naka-pairing ng itim. Yung may kalo ng itim. Dito na ano? Napapasok ko lang kasi dito yung taga-Abha. Yung si Kuya Dakilang Juanito, may Tumboy kapatid ka noon. Yun lang napapasok ko noon. Timika, hindi kami galap shoutout. Buhay ng abroad. Ito yung bahay ko. 5.3 na ako. 3.5.10 nalagasan ko. Sana all akin naglagas. Alam mo ba yung Pag oras akin? ng Okay lang ano, yan naglagas ng banana. Rodin, okay lang yung banana na naglagas. Huwag lang yung buhok mo. Yung bulbul ko naglagas din. Ay, pag bulbul mo ng lagas, mahirap yun. Huwag sanang tumawag. Ano yung amo ko? Yan. Bigla lang yun si Siping dyan. Nag-lockdown. Ha? Pagkatawag amo mo, bigla ka lang Hindi na yan makontinue pag ganyan, sis Roger. Ewan, ikaw lang naman yata malaglag. Hindi ko alam. din. Tapos pag nalaglag ako, hindi na ako makabalik. Kabalik. Dapat rin si Channel mo Bicolano naman na yun. tulog. Ate Ping, si Bicolano Dapat tulog. nga, oras na. Si Bicolano tulog. Sino? Ano, naglilinis nandun sa taas. Naglilinis sa taas, naiwan lang yung cellphone niya dito sa baba. Ayun, nakasaksak ang cellphone niya. Umakyat lang yan. Tinambay lang yung kanyang ano. Oras nga ako matulog ngayon. Wala pa, di pa ako nakaakyat. Buti ka nagtutulog ka pa. Anong oras na dyan? Hindi ako walang Alas Ano? 3 ng hapon. Mag-alas 3. Alas 3 na hapon? Oo. 5
5 hours pala yung ano dito sa Pilipinas. Oo, Lasok okay ko na lang dito eh. ang ano sa Pilipinas. Ganito kami pagka yung live ni sis Dailin. Ayan, busy kami sa luto. Tapos, pagka, naman yung oras naman ng live ni sis sis Nobi, naglilinis Good naman naman. ako sa labas. Nagwawalis ako Ganyan sa din labas. ako. Kaya, ang hirap kaya ako pa, sticker lang ako, emoji. Pag nag-ano ko sa kanila, Ganyan pero din minsan ako hindi si ko na napapansin yung mga Ako si Siping, aakyat pa. Pagkatapos ko sa labas, aakyat ako sa taas, mga kwarto nila. Kasi magigising kasi sila dito, gabi na. Kaya ganyan. Pero dyan Kaya pag dalawa lang kayo nakikita dyan. nyo Ako nakasuot, lang, mag-isa. Gusto yung kasama mo. Eh, wala na. Ano lang yun, iniwan lang siya ng amo niya. Katulong yun ng kapatid ng amo sa babae. Iniwan lang siya kasi nagpunta ng farm yung mga amo niya. 2 gabi lang yun, iniwan dito. Wala na. Kalaki-laki Uwi ng sa bahay mo. kanila. Walang isa. Maliit lang naman to, 3 dana, parang apartment type lang siya. Pero hanggang 3rd floor. Maliit Hindi lang mahirap to kasi yan. dyan Luto pa. pinasisiping. Ganyan talaga. Luto pa. Linis pa. Oo, ganyan talaga. Lab pa. Laba. Plancha. Buti nga ngayon, hindi ako nagpa-plancha kasi yung damit na panglamig hindi nag-suit. Tapos nilalagay lang namin sa dryer. So paglabas, para na naka-plancha. Yun lang. Kasi may dryer. Pero pag mano-mano, mahirap. Pero pag tag-init naman, dyan na naman, plancha. Sutan ng plancha ng tag-init. si si Richard. Paggamit yung... Naglalag Richard. si Ping. Ha? Hello? Si Ping, naglalag ka. Mahina yata. Hindi, okay naman. Ako sa 15 siguro ko mag-live. Sa Merkulis din ko mag-live. Nag-enjoy pa ako ng isda eh. Ako nagpakipagbarteran. Ginamit ko lang ang alagad ko. Kaya di ba, Richard, paano kung magkita ko sa'yo? Eh. Umakyat ako sa live mo. Ah, Hindi ako makaseryoso. Di ba nung time na nag-live ka, umakyat ako sa'yo, hindi ako makaseryoso sa live. Busy. Ganyan ang buhay namin. naglilinis ka. Busy-busyhan. Nagbabacuum. Lagi. Kaya hindi kami makaano ba? Sa ano siguro? Buti nga ngayon. Sa Merkulis. Maano ako Anong oras? Pero ngayon, isa pa enjoy muna ako mangisda. Uy, buhay na pala si Bicolana. Namin Buhay. Saan pala siya galing namatay? Bicolana, buhay ka na pala. Harang. Chard, kinakain to dito, Hi, Chard. Mickey. Hi, TV. Yung damo. So, tatay Kinakain ni ko dito Abo. ng fresh. Tiping, ni Abo. nabuhay na si Bicolana. Hello na, Miguel siya. Yung sumbi na kasi Ang haba nabuhay ng na. harang mo. Ibabarasa ko. Hello. Uulan ngayon dito sa amin. Uy, hindi mo inaanuhan si Mike? Ulan-ulan, my God. Ang kapit, hubad. Yes. Buti nakababa siya na Dailin, bahay. hello. Good afternoon po. Wow. Talaga naman, oo. Duwa ka kaya, tinagduwa ka. Si Rogin ang ganda. Ang ano? Ang ano maganda? Nawala. Nawala. Natulog. Si Simikay. Hello po.
Hindi, si Richard yan, hindi ko na inopen. Sure, Juanito. Mamaya, Chard, kumanta ka na, Chard. Time to sing. Insomnia. Huwag niyo ko pakantahin. Huwag niyo ko pakantahin. Pasipahin ko kayo. Ayan. Maganda. Uy, magaling ba yung kumanta si Richard? Singer yan sa Isa kanila. na lang. Si Richard. Kanta. Hmm. Si Jean, dapat pag nag-ano ka mamaya, mag-ano ka po, yard, Mag-gown ako. pinaglay mamaya. Hindi ako Si marunong Rogin. mag-StreamYard. Hindi ako marunong mag-StreamYard. Alam mo, gumawa ko ng StreamYard. StreamYard nung expire lang siguro yun. Hindi ko ginamit. Hindi mo yun Hindi. Ilagin mo lang yung ano po, may nakalagay na doon. Ilagin mo yung, tawag doon, yung account na ginamit mo. Mas maganda yung StreamYard kasi, libre lang naman yun. Para enjoy. Sabi ni Richard, pakanta. Bakit? Bakit? Namiss ko na yung boses mo, Chat. Yan, Kanta ka. ayaw kumanta. Kung nandiyan si Juho, ano yun? Tawag ng tawag sa'yo. Joey. Joey? Girlfriend niya yun, Joey ba yun? imported. Juhi? Joey. Ano? Imported yung Si Regine po? girlfriend. Joey? Daw. Parang Joey, no? Parang Joey. Future ano pala? Dapat future, mag-ano niya ka, yun? kantaan mo siya mamaya ng Krong-krong. future. Ano yun ni Richard? Future krong-krong. Kantaan mo siya, balik ba? Ay, God, Yun ang imported. tomorrow. Bukas, may ano kami, may paroleta. Mag-join ka ha, kung hindi ka patulog. Mga ano kasi Tulog mag-start na 7. Ay, kung hindi busy. Si Rodin, alisin mo yung battle. Hindi mo nakita Uminom yung pa siya mukha ng mo, tubig. man. Ang nakikita yung battle, man. Battle water. Yan! Ang ganda-ganda, nagtatago. Sus! Sana all maganda. Bahala kayo dyan. Ay, Richard, bahala kayo dyan daw. Sige na, Chad, kanta na. Na-on work kasi kami. Ni ate, pero kung nasa taas kami, sus. Ang ganda si ate. Si ate talaga maganda yan. As in, talaga magandang kumanta. Kanta pala yung maganda. Traidor. Mega love shoutout po. 4 billion in the house. Ako natitig patara mo. Pagal ka na magramiram. Kape tayo guys. Kape. Merienda. Sana all nagkapi. Dito sa amin, parang napulimlim. Uulan yata mamaya. Kape ko. Nakamute si ate. Chad, kape tayo. Si Rogin. Sige. Kape ka lang. Walang tayo. Ay, naisahan mo ako ah. Sige. Kape ako. Sana si Richard, Busy na. wala na, nag-mute na naman. Kasi tumawag yung bebe niya. Pag mag-mute yun siya, tumatawag yung bebe niya. Ay, mayos ka rin yung Rogen. Malaking baby. Parang ito lang yata yung baby ko. Ah. Tignan mo. Juhi, where are you? Richard is waiting for you. Where are you? Juhi, where are you? Uy. Juhi, where are you? Busy.
Ano, Chad? Bata mo yun, Chad? Valentina? Bata niya ata yun eh. Sana all. May jowa. Oh, kaya kami bukas, mag-ano na lang kami. Magsindi ng Kami katol. Para di kami lamutin. Bibili kami ng isang karton na katol. Yeah. Ang tanong sa niya si Roger, may katol ba dito? Parang wala man akong nakita katol dito. Magbukol. Kung walang katol, magbukol. Bukbuk. Hindi ka ba mahilo? Di si Siping, sigarilyo na lang si Siping. Kasi sigarilyo amo mo si Siping. Hindi. Ay, hindi. Wala man naliligarilyo dito. May Sa akin lamok man. dito, May nanay at saka anak babae. Kagabi man nagising ako ng live ni Yung ano ate. ba, yung sigarilyo nila na ano, yung tubig. Lamok. Hindi ako nagising. May isang lamok. Nagising ako alas 3:30. Nawala ka nga, bigla. ano siya, parang bago lang si Roger. Kain siya ng kain. Tulog. Yung mata ko. Alas 3:30 na ng umaga. Oh, nag-mute Sabi na ko, naman si Richard. ah, Nagplano na yan si Richard sa ano niya, sa bebe niya. Tinanong siguro si Richard, ang regalo mo sa akin bukas. Hoy, Lagi ka lang akit ng akit. Rojen, di ba ikaw wala kang kadate? Pares tayo walang kadate. O, di tayo dalawa lang Kaya nga, mag-date. magkatol nga dalawa. ako. Dito maraming katol. Diyan kaysa sa Dubai wala. Ay, Saudi. Meron ah. Meron. Meron kaming uling Bukas dito. doon sa Carolina, mga single ang nandoon. Kaya dapat mag-ano kayo, umakyat doon na lang tayo mag-ngaw-ngaw, mag-date. Alas City, anong oras dito? Ano, 12. 11, 12. Nasa Pinas, di ba? 12. 12. Busy. Busy ako niyan. Ay, 12 ng gabi. Busy daw busy siya. sa kadate. Alas 12 ka. Ano yun? Alas 12 ng gabi? Oh, busy. Oo nga. Oo nga, Busy busy sa ka ng gabi. Di kakatulog. matulog. Tulog ako niyan. Alas 12 ng gabi. Oo nga, tulog ako. Matulog ka ng maga para magising ka ng magising ka ng alas 12. Diba? Kain tayo, Orange. Tiping. Ayan o, dalawang cellphone o. Cellphone ko yung Sana isa. all. Ikaw. Siyempre, Sana all. nakakomment yung isa ko sa'yo. May amo na naman si Rodin. Ano yung cellphone niya. Tinawag. Ito isa o, yan o. Single yan o. Oo nga eh. Yan, Sana yan, all. yan. Yan. Patatas, Sana- bading bijaj, bading bagdunis. Bading, na sumam. Ay, Kaya, subag doon, sa awan. Ano ba sa'yo mo sana? Bagat ka, Bicolano umiyak-iyak dyan. Ano po? Anong problema mo? Bakit ka umiiyak? Ako? Hindi ako umiiyak. Ako yung tao na kahit may problema, tumatawa. Hindi ko yung dinidibdib, no? Ang problema na Si lang Rodin tumalon. ako hindi. Nalaglag si Rodin. Tiping. Oo. Oo, sinipa ng amo niya. Andiyan yung Sinipa amo ng niya amo. kasi. Kaya nga, sinipa ng amo.
Mahirap kasi pag nasa ano ba trabaho, hindi makaano. Parang isipon ako sa Maya-maya lalamunan. makapag-barkeran ko din sa kabilang mundo. May post, may love shoutout sa love. Nagyakit ang jacket. Ate Peng, huwag ka basta-basta maglagay ng jacket pag ninja. Tingnan mo muna. Ay, ganon. Oo. Ako nga pag ninja nga pag di ko agad ginatsakitan. Ano kaya? Yan, ninja kaya? Hindi ko Ninja patilignan. Huwag mo lagyan. Ninja yan? Good evening, Miss Love. Ano po nito? Ano po ito ninja nyo? Shout out love. Oh, ninja siya. Ganon. Pero depend man, Chad, kasi ako yung mga ninja ko, pinapadyakitan depende. ko para maano. Oo, pag kilala. Pag kilala nga. Opo, sa taas. Di ba kilala, di ba si Tidailen? Oo. Di ba si Tidailen? Mm. Pag ninja kilala, hindi niya jakitan. Mm. Kasi yung mga ninja ko, kilala ni Tidailen eh. Jacket support lang. Salamat, love. Happy Valentine's. Kasi meron akong kahit anong palit niya ng ninja, pinatrace ko eh. Pinatrace ko kasi isang IP address lang ginagamit. Isang cellphone lang ginagamit niya. Oo. Pinatrace ko. Yun, nakita ko. Isang tao lang. Yung, Siya. meron nga nag-ELS, hindi nagbibigay ng mga jacket. Charge. Depende Diba? kasi yan. Depende. Meron nga yung nag-LS, min lang ginadyakitan. Oo. Minsan Depende ingat-ingat kayo, no? kung magdyakitan yung ninja o hindi. Pero lang, meron kasi ingat-ingat lang. Bakit? Ano mangyayari? Hindi, meron kasi may ninja na di mo kilala, minsan nag-ano sa'yo. Depende naman sa'yo yan. May mangyayari sa channel ko? Depende. Kasi meron naman din sa may napunta na ko isang live. Nag-ninja siya. Nadyakitan siya. Yung mga ibang tao doon, mga doon, ginaano niya, ginablock niya. Ganun? Matakot din pala. Depende. Pag kilala mo siya, pwede naman. Pero depende naman sa'yo yan. Sabi ko nga sa'yo, meron nga akong isang ninja na kahit anong palit niya ng ninja, tinitrace. Isang tao lang, isang IP address lang, isang cellphone lang. Pero, yan talaga pang kuha mo? Oh, saan ka nakabalong live? I-mute mo. Ako, miniyot ko mas ako. Ikaw lang ang nagmulat na. Ikaw na Love kaya. me. Ikaw na magtanggal. Magbuko. Ikaw na kaya ilalabas. Pagpupulahin ko pala. Kaya ibuksan mo lang ba? Halak Di ate. So,
So, ayan na guys. After 2 hours, We outside. Ano ba nakasabi? medyo hindi pa siya Mag-in ka na, te? Hindi ka? Ah. Mga ano pa, half hour pa. Ah, Ay, nakailang oras na ako, Chay? Ay, naka 2 hours na pala ako. 2 hours and 6 minutes. Pwede na pala 2 hours na ako, di ba? Ate, level dito to? 10, gawin mo lang 10. Insakto mo 10. 2 hours and 10 minutes. Oo. Kukuha ka ng video. Huwag mong ibalik yan. Papupulahin ko kayong ano. Hindi pa luto yan. Oo, kasi baka 5:30 na baka tumawag na amo ko, mamamatay lang ang LS ko ba. Oo. May konti pa. I-off Okay, mo na natin parang. ang 10 minutes. Oo. Oo, sige. Siyempre, mabawasan pa yan. Ayun, Para may no. sakto ito. Para may Sige, subo sige. konti. Bukas, Charles, mag-ano ka kasi maano yung palaro ni Jennifer ba? Kasi Bukas, hindi pa ako mag-live. Mga 15 Hoy, siguro. Richard. Oh, Sponsor yan Ano? si ate. Sana, ano pa, Richard, hindi kita naisip maging sponsor, no? Late ka. bahala ka dyan. Yeah, tay pwede pa naman humabol, Chad. Baka naman. Wala akong Chad. budget. Wala akong budget. Oo. Wala akong budget. Budget. Ako nga, malapit ang birthday ko. Wala pang budget eh. Tay, ilan ba, Birthday ko, Chad? April 6. nahulog ka nga, Rogin. 3 minutes na lang si Rogin. Mag-off na din ako kasi baka tumawag na yung amo ko, Kailan? 3:30 na eh. April 6. Pares lang kami ni Tidaylin. April Si Tidaylin, 6 ha? April 26 yata. Tidaylin, April Magpaano ka, 26. Chad? Magpa-games ka. Ayaw ko. Chad, magpa-games ka. Ayaw ko. Bakit? Wala akong budget. Wala akong budget. Bakit? Nandito kami. Malapit pa ano. Baka hindi yung revenue ko kulang pa. Baka pagka March ako makapagsahod. Alam mo yung revenue ko magkano? 90 plus pa lang. Oh. 90 plus. Uy. Matagal, malaki na. Ako wala pa nga eh. Si Rogen, malapit na yung revenue. Malaki-laki na yung revenue ni Rogen. Ako, Chad, wala pa. Bakit? Malaki na yung ano nyo. Revenue mo. Ano na? Ano pa lang? 90 plus pa lang. Pero may balance ako yung Kaya nga. makukuha ko na revenue, yung balance ko. Di malaki na. Sana all. Ilang buwan ako hindi nagsahod. Ilang buwan ka na sa ano? Nakailang sahod ka na ba? O first time mo pa lang magsahod? Hindi, pangatlo pa yata. Pangatlo ngayon. Oh, next month, pangatlo. Simula nung maano ka? Mamuli? 3 3 months? Di malaki na din ang revenue mo. Ako wala pa. Ay, yung unang sahod ko nakuha ko, kulang-kulang 7. Ay, wow. Monthly ka sumasahod, Chad? Hindi. Minsan kasi tawag niyan, may minsan 2 buwan bago ko makasahod. Depende kasi sa revenue niyan. Ganon. Ngayon ako may balance pa naman ako, yun makukuha ko.
naman yan. Sino sa baba? Anong oras na? Ayan na, pwede na tayong mag-off. Sige nate. 10. Baba na ako Sige, salamat, Charles. Okay, salamat, Charles. Charles, punta ka na Bye-bye. bukas, Charles. Charles, punta ka bukas. Kanino? Diyan sa kapatid ko, kay Bicolana. Mamaya, kay Regine. Kaya hindi ako mag-live mamaya. Tapos bukas, kasi nga sila magla-live. Si Bicolana, may pagin siya Tingnan bukas. kasi anong oras na kasi. Gcash Tingnan ko si sa Rodin kasi yung Rodin. Ate, yung live ni Rodin, alas 3 ng madaling araw dito. 11. 10 or 11. Alas 3 na ganyan. dito. Ganyan nga kami mag-live. Minsan nga matsimpuhan ko lang, pag gising na ako ng madaling araw, doon makakapasok ako. Tingnan ko nga bukas. Mamaya, kasi Rodin mag-live. Matulog ako ng maaga. Ganyan. Tapos siya naman, Sa kapatid mo ng oras. bukas, alas 7 mag-start siya. Pero inaabot siya ng alas 12. Abutin ng madaling araw. Abutin din ng alas 3 din ng madaling araw, alas 10 or alas 2. Kasi may pag-game siya Atay. Parang lutang naman ako nun. Alas 12, bukas. Bukas. Depende. Subukan ko. Sige. Ito baba na ako. Sige, salamat, Chard. Guys, salamat sa lahat. Sa lahat na nag-support. Bye-bye. Sis Bye-bye. Rodin. Baba na ako saglit lang. Sige, salamat. Salamat, Chard, sa support. Sino ba yun? Hindi ko na maisa-isa. Si Alona, Kuya Juanito, Rodin, Richard, sino pa ba? Love me, thanks for your support. Wongja, sino pa? Si Mikay. Sino pa ba yung isang kanina? Abo, si Alona, si Dailin. Hindi ko makita na lahat. Si Inday, salamat. Si Osang, Kuya Ted. Super, salamat. Mr. Chan, salamat. Thank you all, guys. Love you all. Mag-end na ako kasi baka tumawag na yung amo ko ba. 3:30 na. Oras na ng nila, baka kuhanin na yung pagkain. Kaya, masasayang lang mag-end na lang ako kasi tatawag yun. Malalaglag ako kasi nandito yung SIM ko sa gamit kong phone. Salamat, guys. Love you all. Bye-bye.